Game. Ang sarap ng sigo ng hangin. Wow! And then, ganda! The Long Riders. Dito, dito. Kaya po? Kaya. Ayun!
Wow! Ang ganda! Experience. Ha? Experience. Oo! First time mong dumata mga to? Sir? First time mo? Oo! Ah, sige. Sige, sige! Oh, man! Wait! Wait, wait! Wait! Grabe! Shit! Wow! Ganda! Oh! Wala bang ahas dito? Chocolate Hills. Hmm? Ang ganda dito. Uulitin ko to. Hey, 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 hey! Go kaya? Okay, sige, sige. Sir! Ito pala yung daan ng van. Hmm.
Hindi kaya ng puso, sir. Kaya ko yata. Kaya ko ba to? Ocha. Uy! Experience. Experience, sir. Experience. Nawawalan daw siya ng hininga. Hindi na pwede na ano. Ang pinupuntahan talaga namin. No? Naubusan din ang hininga. Nawawalan daw yung hininga. Naubusan ng hininga si sir. Yeah. Oh, pamol. Uy, ang lalaki ng kalabasa. Dalawa, sir.
Ay, kudan po. Ha? Napatubo ko sa ulat. Ano na puso ko? Kaya walang beso ang hangin eh. Naku! Pasalsot! Ano? Ha? Ang galing mo overflow. Nanginginig ka? Kaya. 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 Balik tayo. Wala yung daan ha. Sir. Ha? Okay.
Sharon! Pagpunta tayo ng Isunan, ganun yung dadaanan natin. Yan. Huwag yung tahin. Try natin. Try natin. Try natin. Ano sir, maganda yung... Ah, sir, okay, okay. Thank you, thank you. Ganda. Babalik kami dito, bibigyan kami ganap ko. Bayat niya. Ano pa lang to sir, minor pa lang. Ay, diba? Kasi mamiya, nanibago yung gulong niya. Dapat ng off-road. Kami pag nag-try kami sir, isang araw, dalawang araw sa bundok. Sundok. Ganyan yung Camping kayo? No, O kaya pang 30 minutes yan. Nakapag-tasting mo siya. Pero pagod na pagod ka, masisisi yung ano mo, Yung taba mo. taba. Tapos mawawala yung problema ko, kaya magiging bata mukha mo. Kaya nga, oo. Kasi mawawala yung problema mo kung paano ka makataas o makababa. Kagaya kanina siya. Iniisip niya kung paano makababa. Pero sabi mo kanina, mawawala yung hininga ko. Nawawala yung hininga. Nawawala yung hininga mo. Nanginginig pa si Sir, oh. Shout. Pasya-shout. Anong tawag yun? Buto. Abudol. Mabuti hindi sumama yung ano. nakasigma. Oo. Nakasigma, patay sana yung mga Kawawa kawawa yun sana. yun. Kaya nga, Kawawa yun nung sana. pagtingin kong gano'n, nalula ako eh. Sabi nito, hindi kaya, hindi kaya. Hindi kaya, hindi. Nalula ako pagtingin ko doon sa ayot daan eh. Kaya tigil ako eh. Kita mo yung pinupunta na to. Pababa. Ayan, pag umulan yan, hindi na natin kaya yan. Yan. Hindi nga natuloy yung magmumotocross dyan. Hindi natin. Hindi sa marunong pa panantay ng J. Ayandan. Una, agad na. Hindi ko Bibili kasama. ba kayo ma'am ng mabulay? Pantay dyan, dan ako sa Sige, gata. tayo Arjandan. Wala, Sige na tanong kayo mo, ma'am tayo. Sige na tayo mabasa ni Harney, kita niyo tayo, masan kayo, wala ka na. Tubig. Oh, talaga hindi pinokos ako sa camera. Yan yung hindi nababayaran. Oo, diba? Thank you. Hindi ko pa mang abisado ang may clutch na ano. Na motor. Hindi kaya. No, namamatay si Sir, eh, no? Nawagan na yung Pero Sir, nanginginig ka, oh. Wala lang sa pubos siya. Ganun talaga, sir. Sabi ko, napasubo na naman ako. Nabudol ka na naman, oh. Oo. Nabudol. At least yung experience. Oo. Sa susunod, alam mo na. Hindi, kalmado. Kahit babalik Kanina ka kasi na. nadaanan ko na to dati. Hmm. Pero yung gamit ko yung XR na Enduro. Ay, Enduro. Oh, marami kami noon. Inaabang ko pa, baka may mas matarik pa ako dito. Sabi ko, mas malaki makina ng motor ko, kaya niya. Sabi ko. Pero pag umulan yan, di natin. Yung Rango pala gamit ko noon, yung parang sa'yo. Ang problema lang sa atin, mabigat, no? Ang problema, mabigat. Pero pag masasanay ka Sa sanay na nga, guys, ako, tinatayuan ko na. Mas komportable ka kasi pag nakatayo ka kasi nababalance mo yung tumba mo. Pag nakaupo ka kasi hindi. Eh, tatayo nga sana ako, kaso gano'n eh. Oo, yun, yung pababa. ano pa, Oo, Manila, ano ba yun ako? Kaya nag-high rise ako. Yung ganda. Bale, Dapat wag mo nang simintuhin, dadaan pa. Oo, Isang dapat. beses. Hindi, sinisimento na may pundo na. May pundo na ito, ganda eh. Baka ang gana yung takabalbalin. Siguro, matakal pa na yan. Yung dinaanan natin doon, Bandar, ma'am, yun yung binibintang lupa. Yung katabi ng Lone Riders, yung Oo. yun, Manungay. 1.5 million. Ano ba nga Ilang estimate? square meter? Pero rights siya nga dyan eh. Than 1 hectare yata. Pero rights siya Oh, nga rights dyan. lang. Rights Si lang. Carlio nga, wala man Wala light. problema, rights. Yun lang, wala na ito. Halos lahat naman dito, sir, right? Kung saan gasolina yung light Tax declaration, ganun no? Yung tax. Kasi kwantong mga to, IP ano eh. Ay, ancestral domain. ancestral Oo. domain. IT. Diba may bagong patakaran, bawal na yata magbenta. ancestral Bawal dapat domain. ata eh. Yo, meron pa. Sige sir, gusto mo. Bilis. Lakas ng tinig. Oh? Okay. Paano ka? Pagyado. Nervyos. Palyado. Nawala daw yung hangover niya eh. Nawala na. Tinahan mo sa ano. Nakapokus na yata sa camera. Oo, kanina pa. Tigilan mo na yan. Wag mo isasama sa vlog yan. ikaw yung sir, ikaw yung main attraction eh. Mangamuti Hindi nga. Grabe.
Grabe experience to.